The wind is so strong, so I had to do voiceover. So basically what I'm saying is we got off at Energy Metro Station. This is in the red line. Tapos ayun na, matatanaw nyo na yung Ikea. Sabi sa Google, it is a 9-minute walking distance from the metro. So, a walkathon muna kami. Sinusundan po namin si ate na naka-yellow. Paano pumunta doon? Hindi namin alam. Oh, same layout. Food court. Ayun na, ayun sa taas. Bakery, pastries. Request kayo ng Lingon Day, guys, pagka-order kayo. Ito yung soup nila today. I don't know this. Favorite. Shrimp dynamite. This one. So, that's our order. So, ang bill namin, nasa 51 siya. Pagka pumunta kayo ng weekday, meron silang free na drink. Free coffee yata yun. My favorite is cafe latte. Coffee for life. We gotta find show. What'd you get? No ice tea. Parang kulang. Maybe the meatballs is overcooked. Taste different. You know what the great way to eat this is to eat it together with the cabbage. Kasi yung crunchiness ng cabbage, it makes a difference when you bite onto the shrimp. Compared nung nasa spicier. Ano masasabi mo, mahal, sa kinain natin? Medyo epic fail. Yung meatballs, sobrang layo niya ng lasa dun sa nakasanayan namin na Swedish meatballs ng Ikea. Ito nakakaumay kasi yung oil niya kumalo na dun sa gravy. Ngayon, Ilan lang kakain ko? 6? Oo. Anin lang na meatballs, tapos hindi ko naubusan. Naumay ako. Ayoko kasi nalalasahan ng mantika sa pagkain na buo tayo. Para siyang lingonberry, parang cheap na strawberry jam. Hindi siya malasa. Wala silang ice. Muntik pang malaglag. Muntik pa siyang magbalot. Leave your tray here. Wala kaming tray. Lagay mo na lang dito. I think kailangan ko mag-lipstick ulit. Tinitingnan nila. This is Keep Cool. Ayan yung gamit ko. Something. Tapos yung other half is Balm. Sabi na naman ng kapatid ko, huwag daw ako magpulot kasi daw mas bagay sa kanya straight. Para na di daw na-emphasize yung I feel ko magkuri-kurian today. Hi guys, this is my room. Ito yung dream room ko, violet. Ang ganda ng color. Then, look inside. Tchadan! Oh, wow. Nice. Laki ng bed, oh. Ayan, gusto ko may bathroom. Pag nagkabahay ako, gusto ko may bathroom. Let's enter the... Ay, hindi. Ang gusto kong bathroom may bathtub. And the closet! OMG, walk-in closet!
Oh, the vanity mirror. Parang madilim naman yung pailaw ng bears na. Gusto ko bright para kita-kita mo yung makeup na ginagawa mo. Oh, nice. This is like my brother's pad. Wow. Dream kitchen. Black shelves. Wow. You like the lights? It's nice. Oh, ha, ganda. I like that accent, no? Yung no wifi. What's that for? Ay, cute yan. Ano yan? What's that for? Ganun lang. Let's look for a sofa bed. Naghanap kami ng sofa bed eh. Ang ganda nung ano, ilaw. Eh, ang ganda ng design. I like that pink sofa. Ayan, nakasale. Pero ayaw ko yan. Tsadan! Ganda, no? Lamig sa mata. But that's not the theme that we like for our sala. Ooh. Nice. I think this is a sofa bed. Pero ayaw ni Cholo yan kasi manipis. Ayun o, 3,000. Ito. Ito? Sobrang laki. Sobrang laki. Sobrang laki. Ano, magkakasya pag pipilitan mo na. Ito na lang. Kasya ako. Ayan. Sofa bed ito? Oh. 3,300 yan. Okay, Cholo. Oh! So cool. Love. Dream kitchen. Ang ganda ng, ano, bukas na madaming window yung kitchen. Mahal ganun gawin natin, no? Gusto ko din pag nagka-kitchen kami, may ganito sa gitna. Ano ang tawag dito? Island? Island ek-ek. And this is what my husband wants. Pero ayoko ng electric stove. And I also like yung setup nito. May mga ano pa, oh. I like. Uy, ganda din tong ano, table setup. Ganda ng cutlery. Gusto ko yung plate. Ang cute ng cutlery, oh. Do you like this? Ito. Ay, ang ganda nan. Matte. Yeah. Matte gray. Ang ganda, guys. We're going downstairs. We finished this second floor. Blah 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 blah. Blah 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 blah. Blah blah blah. What is that? Coffee maker for drip coffee. Ay! Pag nag-ano ka na, mahal. Barista. Barista. Sabi ni Cholo, butt plug daw to. Bastos to eh. Kaya ano, butt plug daw yan. For tea. That's for tea. Alam mo ba yan? Coffee grinder. Lalagyan mo lang yung coffee beans dito. Manual. Ayan. Boom, nanira na po siya dun. Ito po yung nalaman na siya po yun. Sinira niya. Wala, grabe. Shala. Kala mo naman nagwa-wine kami. Hindi mo kami nagwa-wine. Yung wine, ginagamit ko yun sa ano, sa meat. Yes. How much is it? Libre lang. Walang price, libre. Nagpupumilit siya na kailangan namin ng kortina. Hindi natin kailangan ng kortina dahil may kortina tayo. Courtesy of Lovely. Lovely. Baka may kailangan ka ng palitan. Dito lang ako. Yung mga gamit namin, puro galing kay Lovely. Kapag naglilipat sila, nagpapamigay yun ng gamit eh. 295 14. Sus Mariusep. Ano na yan? Pinipicture mo na yan. Ano nalaman mo yung panggal niya? Pakita mo sa kanila yung table. This is the table that he wants. Tadan! Steve, di ba? Yan yung table na gusto niya. Magkano yan? Malam niyo kung magkano yan? 2,645. Ito din. Mayaman. Charging.
Wireless charging lang. But, ayun. Ang tagal. Hindi siya nag-respond. Hindi siya fast charging. My favorite section, plants. Pero di nila ako favorite. Lagi akong nakakamatay ng... Bakit ganito to? Nakalabas na yung ugat. Okay lang ba yun? Meron yung tatluhan eh. No, ang ganda. Pati yung ice cream ngayon, self-service na. Mag-insert ka na lang ng coin. Oh, 1 dirham ice cream. Kukunin mo na lang doon. Hey guys! We are now back home. Don't forget to subscribe! Tapos, nakita ko yung si Joanna, yung cowork ko dati. Sobrang payatay. Joanna, if you're watching this video. So, share ko lang yung aking binili sa Ikea. So, my husband got me a coffee press. This one is only 39 dirhams. And malaki na siya. Siyempre, bumili ko ng makeup. Ano pa ba? Eyebrow mascara. Yan. This is 14 dirhams. Ang nipis ng wand nito. So, ang kinuha kong shade is actually yung light brown. Mas gusto kasi yung brows ko medyo mas lighter. And then, I got this one also for making notes. Husband also bought this from Ace Hardware. This is Velcro One Wrap. Pang-organize mga cables. So, parang ikaw ang nag-shopping, mahal. This is Boots T3 Witch Hazel na with active charcoal. So, facial scrub and facial wash. This month is buy 2 get 1 sila. So, dalawang binili niya. Meron siyang free. Yun lang po. Thank you so much for watching this vlog. I hope I'll see you again on my next vlog. Annyeonghaseyo!